no blue is not in her. Okay, finding the main idea. So, 'di ba, kapag ka nag-e-exam kayo, talagang nakalagay sa tanong, what's the main idea in the selection? Ganon. So, na-encounter niyo yung mismo ganong tanong. Ano yung thought ninyo about this topic? Assuming na hindi nyo pa nababasa yung nakikita ninyo ngayon sa screen ninyo. So, tawag tayo. Uy, may pumasok si Pon Jun Punjunto. Naka-Korean kasi, hirap basahin. Punjunto. 'Di ba? Nasa si Punjunto. Si Vincent. Pun, ay hindi, Pin pala. Pin John To. Kailangan niya introduce sarili niya. Korean ba siya? Pin Jun To, are you there? Vincent pala to. But, ang pangalan mo, di ba ganun, Pion? Pin Jun To. Vincent. Ba't ganyan ang pangalan mo Korean? Hindi siya nagsasagot. Baka Korean nga siya. Okay. So muna tayo sa finding the main idea. I'd like to hear your thoughts about this before we start. Dave Russell, syempre sa'yo may idea ka about that. Pero let's assume na we're like blank slates here, ganon. So Dave Russell, what's your idea or thought about finding the main idea? Basic to para sa iba or sa marami sa inyo. Pero kailangan na tandaan ninyo na kailangan solid or strong yung foundation niya sa basic. Okay? Ganun. So Dave Russell. Feel ko kasi ito yung pinaka-vital na part ng pag-iintindi ng isang text. Wait lang. Kasi ito sir yung pinaka-vital na part ng pag-iintindi ng text. Kasi personally sir, kasi ang role ko dun sa publication, copy reading, editing. Ang swerte mo. Hindi really. Like, editing. Ang swerte mo. Later, I will tell you bakit ang swerte mo. Go lang. Sige, go. Yun sir. Ang role ko dun, editing sir ng mechanics tsaka ng facts ng nakasulat. Tsaka sir, so overall ang role ko nun, pag-improve ng text mismo. Kaya kung sa tingin ko, sabog yung text, hindi siya naka-arrange ng maayos, kailangan ko sa hanapin yung pinaka-importanting main idea para mas maging ma-improve yung parang article. Ano bang pino-point out nitong binabasa ko, di ba? Ano bang tinutumbok niya, right? Kasi minsan paligoy-ligoy siya. Tama. You're swerte or you're lucky as a copy reader kasi may style pa dyan na may symbols kayong ginagamit, di ba? Tsaka may mga letters sa ginagamit. May rule for that na panibago. Yeah. Kaya hindi na yan naaaral. I-cover natin yan, Dave Russell. I-cover ko yan. Yung mga symbols sa pag-check ng work ng iba. Kasi minsan, di ba, chinekan yung essay ninyo. Nagtataka kayo, may mga letter doon or something na sinusulat, di ba? At saka may symbols doon na hindi kayo aware. Ito topic natin yan. Kasi marami yan. Tama ba, Dave Russell? Opo. Yeah. So, depende rin nga yun sir sa judge. Kasi yung tuwing contest po, iba-iba ng judge. Iba-iba rin minsan ng ginagamit na symbols. Pero may standard na symbol. Like accepted generally, right? Ang turo lang po sa amin, basta daw po consistent kami sa paggamit ng symbols. Maintindihan naman daw po yun ng kahit sino judge. Yeah, you're lucky kasi Dave Russell, just to share with you, especially for those who are listening by now, alam niyo ba na when you really, really become better and better in writing, maraming tao magpapacheck ng gawa nila sa inyo, and that's money on your end. Racket 'yon. Alam niyo yung pag lumaki kayo. At ang racket na 'yon, they would really pay you 5, 10, 15, 20, even 50,000 and even 80,000 or 100,000. Ganun mag-racket in writing. Sometimes may royalty pa. So every time yung sinulat mo, every time it gets sold, may kita ka bawat kopya. So imagine niyo, really improve your way of writing, right? Right, Dave, and the other people in the house. Okay, let's call another person to share their thoughts. Ayan, may nag-message. Yeah, Juliana, just to share with you, for writing alone, I've been to many countries. Yung iba, most libre. Bali, ang gagawin mo lang, magsusulat ka ng essay para sumali dun sa program nila. Kasi check nila yung mga essays. Out of like 1,500, kukuha sila ng mga 50 people. Pag nakasama ka, all expenses paid. Malaysia or Singapore, sagot nila yung program. May mga ganyan at maraming programs.
lalo na sa age ninyo for senior high school. May US, Japan, and Korea program. Kaya kayo, mag-apply kayo. Siyempre, wag muna ngayong pandemic, after the pandemic. Pero nag-ano yan, ang dami niyan. Pati exchange student program. Mga essay lang yung kailangan for that. Okay? So, improve niyo yung pagsulat ninyo if you would like to join programs like that. Tsaka free yun, may allowance pa. Right? So, yung gawin ko ngayon sa classmates ko ha. Yes, kapag ka nagbaba ng program, tas pwede yung level nyo, senior high and college, share ko sa inyo, ibababa ko sa inyo para mag-apply kayo. Maganda yon and I suggest you to apply really. Kasi marami pa workshops for writing na applyan ninyo sa mga Silliman University, ganun. Ang ginagawa nila, they call for people who are writing at your age. Tapos pagsasama-samahin nila kayo, gagawa sila ng writers group. Tapos pasusulatin nila kayo in that program. Tapos yung nasulat ninyo, ipapublish nila. Maraming ganyan. I don't know if they've already attended one, pero marami likhaan yung mga ganun sa UP Writers UP Writers Club ba yun? Basta maraming ganun throughout the Philippines. Pandemic lang talaga ngayon eh. Parang panitikan.com.ph may ganun yata before. Nakita ko siya. Ang daming programs about writing. So yun, share. So nakita ninyo, if you're really, really good with writing, there are many opportunities. Okay? So dito tayo sa identifying the main idea. The main idea of a paragraph is the author's message about the topic. Ito yung mensaheng gusto niyang iparating. It's often expressed directly or it can be implied. Pag sinabi ninyong expressed directly, nababasa ninyo. Impli explicit, hindi implicit, explicit. Ibig sabihin, stated directly. Pag sinabi ninyong implied, hindi siya direktahang sinasabi, pero pag binasa mo when you read between the lines, malalaman mo ano yung pino-point out niya. So yun yung main idea. Minsan, stated siya, minsan implied. Implied, hindi mo nakikita. You need to read between the lines. Ibig sabihin, kailangan mo unawain. Kailangan mong unawain para malaman kung ano yung main idea. Kaya challenge siya kapag ka nagte-test ka. Kunyari, kapag ka implied yung main idea, tinanong dun sa question, what's the main idea? You need to read between the lines. So you really need to understand what you are reading para masagutan mo yon. Okay? It's easy to identify a main idea that is directly expressed in the text. Tulad nung nabanggit ko kanina, kung nakasaad yung main idea, madaling malaman kung ano yung main idea. Main ideas are often found at the beginning of paragraphs, karaniwan, but not all the time. Tandaan. The first sentence sa paragraph ninyo, yung unang pangungusap, often explains karaniwan na nagpapaliwanag the subject being discussed in the passage. Yung topic, pinapresent kagad sa first sentence or yung topic sentence, pero hindi all the time. Okay? Main ideas are also found in the concluding sentences of a paragraph. O diba, parang deductive inductive pinapakita niya. The main idea can be expressed as a summation of the information in the paragraph as well as a link to the information in the next paragraph. Parang preparation for the following paragraph. May pagka-transition siya dito. Pero basically, ang dapat yung tandaan dito, yung pinag-uusapan sa isang paragraph. Sabi nga nila, I remember, ang title daw, sinasummarize niya yung text. Tapos, yung topic sentence, sinasummarize niya yung paragraph mismo. Parang ganun. 'Di ba? Tama 'yon. Parang yung title, sinasummarize niya. Kailangan i-encapsulate niya yung buong text mo, lahat ng paragraphs mo. At ang paragraph mo naman, kailangan i-encapsulate siya ng topic sentence mo. Parang ganun. The main idea is not always clearly stated. Implied siya. Ang implied, ganito yan kapag ka nasa klase, pinapaliwanag ko. Kunyari, binigyan kita ng sobre na, kasi di ba, something that is implied is something that is inferred. Di ba na-encounter niyo yung term na implied siya ka-infer? Ano ba ibig sabihin nun? Ganito siya, people. Kunyari, meron akong letter dito. Ngayon, may gusto akong sabihin sa'yo. Pwedeng, kunyari, pasabi or pasulat. Ngayon, ayoko siya sabihin directly eh. Kasi, una, dahil style ko yun. Pangalawa, gusto ko siyang sabihin in another way. So, ilalagay ko siya sa loob ng mail or sobre. Tapos, ibibigay ko siya sa'yo. Ngayon, pag nakita mo siya, syempre hindi mo siya kagad makikita the way how I presented it. Kailangan mo munang buksan yung sobre at tingnan kung anong laman nun na pwede mong gawin at may back. So, anong pinapaliwanag ko dito? Yung pagbibigay ko sa iyo ng sobre, ang tawag doon, ang metaphorical to act of implying. Yung pagbukas mo ng sobre at pagtingin nung gusto kong sabihin, act of inferring. Nagigets niyo yung idea ng imply tsaka infer?
So ibig sabihin, pwede kong i-present ang isang idea sa sa paraan na hindi direktahan. Pwedeng halimbawa, figurative siya. Pag trinay mo intindihin yon, or when you try to read between the lines of what it means, yun yung act of inferring. Yun yung relationship ng implication tsaka inference. Nagigets ninyo, people? So ang implicit, it relates also with the idea of imply. Okay? Na kailangang infer. Nagigets, malinaw ba yun, Dave and friends? Yung imply. Di ba lagi niya na-encounter yon? Right, Dave? Alin sir? Yung Yung, implied po? yeah, nagets niyo yung idea ng imply? Basta po indirect. Yeah, basta siya indirect. Kasi yung sample na binigay ko sa inyo, yan yung way na dinemo sa amin ni doctor na siya, Dr. Alido. The one who's, siya yung sa Constel, tapos siya yung, nasa PNU siya ngayon and graduate din siya sa De La Salle University. Yun yung pinaliwanag, yun yung way ng pagpaliwanag niya sa amin ng implied tsaka infer, which I really like. She's a Fulbright scholar and she graduated from Indiana University. Indiana State University in US under Fulbright Scholarship. O diba? Tanda-tanda ko yung record niya. Mga professor ko ganun sa PNU. Okay? The main idea, ito may pumasok. Ayan. The main idea is not always clearly stated, implied siya. It's more difficult to identify a main idea when it's inferred or implied. Dapat ka implied to eh. Okay. When it's implied, di ba magkaiba ang inferred tsaka implied? Dapat implied lang. May critiquing na tayo. It can be implied through other words in the paragraph. An implied main idea can be found in several ways. Ito yung mga paraan paano natin may infer yung implied statement. Ibig sabihin, paano natin madidiscover ang main idea na nakatago na hindi directly stated. Okay? First, several sentences in a paragraph can imply the main idea by introducing facts about the topic before actually stating the topic. Ito yung tandaan ninyo. Pag nagbabasa kayo, karaniwan sa test, yung mga sentences, united yan or they work in unison. So, yung pinag-uusapan ng mga supporting details na to, pag na-identify ninyo, doon, yun yung main topic ninyo. Tandaan ninyo na ang supporting details sa paragraph, umiikot lang siya dapat sa main topic. Pag may supporting details dyan na naligaw at hindi siya related or malayo siya sa main topic ninyo or sa topic sentence ninyo, hindi united yung sinusulat. Sana lumabas kayo sa camera, guys. Sana nakikita ko kayo. Para may reaction, di ba, ng students. So, hindi united yung inyong sinusulat. Nakikita ninyo, may criteria in writing, di ba? At ang isa sa criteria in writing ay unity. Para magkaroon ka ng unity in your writing, kailangan cohesive yung mga sentences mo or related sila sa isa't isa. Okay? Next, implied ideas can be drawn from facts, reasons, or examples that give hints or suggestions concerning the main idea. Basically, tinitignan mo yung mga sentences at inaalam mo kung ano ba yung tinutukoy ng mga sentences na to or ano ba yung topic na tinutukoy nitong mga to. Ano yung common denominator ng mga sentences na to para malaman mo kung ano yung main idea. These hints will be clues lead ang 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 makakakritika talaga ng sulat, no? Hints and clues, o di ba? Ang hints, clues na rin, di ba? Dapat these clues lead you, o di ba? These clues lead you to discover the main idea in the selected text. Kasi di ba hints, clues na rin. Try the passage below to see if you can pick out the main idea. O, tingnan natin to ha. Tapos tawag tayo ng isa. May pa-activity sa mayor. Okay. To many parents, the infant's crying may be mainly an irritation, especially if it continues for long periods. But crying serves important functions for the child as well as for the parents. For the child, crying helps improve lung capacity and the respiratory system. Perhaps more important, the cry serves as a signal of distress. When babies cry, they indicate that they are hungry or in pain, and this is important information for parents. Ano ang topic sentence dito? Ano important dito? Ano yung main idea dito? Maria Cristina. Parang hindi siya sa first sentence at hindi rin siya sa dulong sentence. Napansin ko lang. So, Maria Cristina. Ano sa tingin mo yung topic sentence or yung main idea?
Ano po sir, siguro kasi since, tinutukoy niya po yung crying ng baby kung ano po yung meaning na ano, for both parents and ano, for the baby po. Siguro ano po, um, siguro po the benefit of crying chat. Ano daw? Ano po, the benefit of crying. Hindi ko po, The ano po benefit siguro, of crying. the Sorry, hindi ko benefit po of alam. crying. Oh, really good. Wag kapag ka nag-aaral tayo, wag niyo sabihin, sorry, hindi alam. Kaya nga tayo nag-aaral, di ba? Para Hindi po. talaga matutunan natin yung hindi natin alam. Ganun. Tsaka, kaya nga tayo nag-aaral kasi hindi natin alam lahat ng bagay. Di ba? Ganun yun eh. So, for me, thank you for you sharing that, Maria Cristina. Sa akin naman, iniisip ko, eto, crying serves important functions for the child as well as for the parents. Hindi siya sa first sentence, hindi rin siya sa dulo. Pero bakit ko siya sinasabing siya yung main idea? Kasi lahat ng topic, lahat ng sentences na to, umiikot dito. Yung mga important functions for the child as well as for the parents na sinasabi dito, signal of distress siya. Sinasabi for improving the lung capacity and the respiratory system. Sinasabi dito na nag-indicator siya for hunger or for pain. Nakikita ninyo? So, tsaka, it's a way to notify the parents about the feeling or the status of the child or of the babies. Nakikita ninyo, lahat ng sentences na to umiikot dito. Nag-agree ba kayo na inyong main idea? Tingnan natin dito. Use the hints below to determine the correct main idea of the paragraph. After reading a paragraph, you need to ask, ano ba yung point na pinapresent ng author? Ayan. Ayan, nag-message na si Vincent na merong Korean name. Ang basa ko dito sa Korean name niya ay Pin Jonto. Tama ba yung basa ko? Pin Jonto yung name mo, Vincent. I need to improve my Korean. Really, I think. Tama ba? Pin Jonto. Kasi ba yung ganun P-I-N-J John. Vincent. Vincento. Vincent. Vincent. Di ba yung ganun, tuwo? Tuwo. Ayan, tuwo. Yan. Vincent Tuwo. Yeah. Thank you. Di ba? I need to improve reading my Korean. Tagal ko na nag-Korean. Sa Korean Cultural Center ako nag-aral ng Hangul. Okay. So ito yung mga questions that we may ask for for us to find out the main idea. Does this passage discuss a person or group of people? Does the information contain a reference to time? Does the text name a place? Do you find a reason or explanation for something that happened? Does this information indicate a method or theory? Para sa akin, chart to. Ang isipin nyo na lang, guys, ano ba yung sinasabi? Yun lang, yung point. Yung lahat ng sentences na yun, saan siya umiikot. Dami kasi sinasabi dito eh. Pwede mo na sabihin na, ano yung gusto niyang sabihin? Pag nalaman mo na yung gusto niyang sabihin, yun na yun. Okay? Para yung sinabi ni Dave Russell kanina, ano ba yung pino-point out nito? Pag nalaman mo na kung ano yung pino-point out niya, so yung mga supporting details, ano na lang yung sumusuporta or nagre-relate doon. Ganon. 'Di ba? Ang dami-dami nito eh. Minsan, does the text name a place? Napapalayo ka pa. 'Di ba? Wala namang place na binanggit dito eh. 'Di ba? So, yung pagsabi ng text name a place, napapalayo ka pa, humihirap pa. Pero syempre, bakit tinuturo to? Kapag ka beginner ka pa sa pag-identify ng main idea, talagang magsisimula ka sa ganyan, 'di ba? So, ganto-ganto. Pero kasi minsan parang pinapahirapan pa yung buhay mo eh. Isipin mo na lang, para saan ba to? Ano ba yung tinutukoy niya? Ano ba yung gusto niyang sabihin? Yun na yun. Kapag ka nalaman niyo yun, the following sentences na tumutukoy doon, supporting details yun. Yung point na yun, kung saan yun yung tinutukoy ng mga sentences, yun yung main idea mo. Okay? How can I determine if I have selected the correct main idea? Kailan ko malaman na tama yung napili ko? If you're able to summarize the information in a passage in your own words, you've absorbed the correct main idea. Yun din, kapag ka nag-exam ka para malaman mo yung main idea, minsan kasi pabilisan sa test. Karaniwan na yan. Pag pabilisan, para malaman ng main idea, yung structure makakatulong sa'yo. Like, madali mo makita yun eh, yung gumagamit, pag ginamitan ng transitional device, karaniwan sa gitna yan or supporting details yan, yung mga next, later, after, ganyan. Pero kapag topic sentence, malaman mo na buo yung idea at dun lahat ng sentences tumutukoy doon. So,
Pero at the end of the day, para malaman mo yung main idea, kailangan na unawaan mo yung paragraph. May mga times na ganun. So, kapag tatanungin ninyo ako, paano po ba maunawaan yung paragraph? Kasi minsan hindi ko maintindihan. Pwede niyong ulitin ang basa or bagalan ng basa. Pero syempre may catch yun pag mabagal kayo magbasa tapos exam. What I suggest, improve your reading. Pagalingin ninyo yung skill ninyo sa pagbabasa. Paano kayo gagaling magbasa? Kailangan nyo magbasa kasi para siyang pagluluto tsaka para siyang pagbabike. Kasi hindi ka naman pwedeng manood lang ng bike para gumaling ka. Pag nagluluto ka naman, hindi naman pwedeng nanonood ka lang para gumaling ka magluto. You really need to do it. Kung gusto niyo gumaling sa pagbabasa, you really need to read. Kung gusto niyo gumaling sa something or whatever, kailangan nyo gawin yon kasi practice is the key. Parang PM is the key, di ba? So, ganun siya. To accomplish this goal, try the steps listed below after reading a short section of your textbook. Write a short summary in your own words. Kaya inaaral din sa DepEd yung paggawa ng summary kasi yung paggawa ng summary would help you to identify the main idea or parang to make a gist of what you read. Ganun. Does your summary agree with this general topic? Does your summary contain, pinapahirapan niya lang yung buhay ninyo? I mean, sorry, makakatulong naman to each point. Pero, kailangan, ito na lang isipin ninyo, tama yung main idea na napili ninyo kapag lahat ng sentences na babasahin ninyo, yun yung tinutukoy or yun yung sinusuportahan or nagbibigay ng specific details about it. Yun. Di ba? Simple lang ng paliwanag. Ang haba-haba nito. Ganun. If you're able to replace your choice, char. Ano to? Anong reference to? CCIS.edu. Columbia College. O, di ba? Although, magandang reference naman yun. Tingin tayo sa iba. Ito, Monterey Peninsula College. Ang taray, parang Asia, Peninsula. So, tingnan natin. Main idea is the central point or thought that the author wants to communicate to readers. O, di ba nag-agree din siya? Yung gustong i-convey or iparating ng writer. Okay? So, ano ba yung tiniteach or sinasabi ng author? Okay? Okay tayo doon. So, nagigets natin yun. What is identifying bakit mahalaga? Oy, may paganto siya. Bakit mahalaga yung pag-identify ng main idea? Key to understand what you read o diba, what you read, 'di ba? Para lubos ninyong maunawaan kung anong binabasa ninyo. Kasi like for example, nagbabasa kayo, hindi niyo alam kung anong pino-point out ng readers, you fail to catch the message. So, poor reading comprehension 'yun. Hindi nyo na re-recognize yung gustong iparating ng writer. The main idea ties all of the sentences in the paragraph or article together. Once you identify the main idea, everything else in the reading should click into the place and the rest of the reading is the evidence provided to support the main idea. So, basically, mahalaga siya as dalawa siya. As a writer, laging ganun, dalawa, as a writer and as a reader. As a writer, kapag you know how to identify the main idea, alam ninyo kung paano i-represent yung ideas ninyo easily to your readers. Yung in such a way na madali nilang ma-identify, yung madali nilang makita yung main idea or yung pino-point out mo. Pangalawa, as a reader, paano yun makakatulong? Mas lubos mong maunawaan kung ano yung gustong iparating ng writer. So, ano man doon, as a reader, as a writer, basically, yung skill na pag-identify ng main idea ay makakatulong sa inyo, both as a reader and as a writer. Okay tayo doon? Ito yung mga steps sa pag-find ng main idea. Okay? Find the topic first. Isipin nyo ano yung pinag-uusapan doon. Tanungin niyo yung sarili niyo, what does the author want me to know about the topic? Ano yung pinapakita ng author or sinasabi ng author tungkol sa topic na yon? Ito yung mga clues para mahanap yung main idea. Read the first and last sentences of the paragraph. Karaniwan kasing ito, deductive and inductive method. Napansin ninyo, una nating diniscuss yung deductive at inductive method bago tayo nag-identify yung main idea. Kasi sunod-sunod yung videos natin. So iniisip ko, bago nila panoorin yung video number 103, naintindihan nila sa video numbers 102. Hindi, bago nila maintindihan yung video number 104, naintindihan nila sa videos numbers 102 and 103 yung kailangan nila para maintindihan yung video number 104. Nagigets niyo? Kasi 'di ba 102 is inductive, 103 is deductive. Pag nagets niyo 'yon, mas magigets niyo yung identifying main idea which is video number 104. 'Di ba? So mayroon siyang progression.
Look for a sentence that states the main idea. Hanapin. Karaniwan nasa unahan, nasa dulo. Look for reversal transitions at the beginning of sentences. Ito, mga transitional devices. At times, the main idea will not be stated directly. Yung implied na sinabi kanina. So, kailangan nyo siyang intindihin para malaman ninyo kung anong tinutukoy. Once you feel sure that you've found the main idea, i-test ninyo. Paano nyo i-test? Titingnan hindi ko na binabasa yung description, no? Talagang yung topic na lang tapos pinapaliwanag ko. Paano nyo i-test? Kailangan, kunyari, feeling nyo ito yung main idea. Basahin nyo yung mga natitirang sentences. Yung mga natitirang sentences ba, tumutukoy dito? Gets nyo? Ganun. Or pinapalawig niya ba tong sentence na to? Kasi pag hindi, you may consider looking for another sentence and identifying that sentence as your main idea. Kasi baka mali yung pag-identify mo. Ito. So, may way siya dito. Ayan. I think na-exhaust naman natin. Pero sige, discuss natin tong part na to as the last part for identifying main idea. Stated main idea. What is motion? O, di ba? Pinaliwanag niya na. Consider a ball that you notice one morning in the middle of a lawn. Lawn yung parang ano, di ba? Yung, di ba, yung Plants vs. Zombies. Bakuran, sir. Oo, lawn yun, di ba? Yung sa Plants vs. Zombies. Yung naglalaban yung plants tsaka zombies. Lawn yun, guys. Ganun. Siyempre sa Pilipinas, di naman natin tinatawag na lawn yung bakura natin karaniwan. Kasi marami namang Pilipino na walang lawn. Di ba? Maraming mga Pilipino na walang lawn. Kaya hindi nila alam yung lawn. Di ba? Later in the afternoon, ulit nga, consider a ball that you notice one morning in the middle of a lawn. Later in the afternoon, you notice that the ball is at the edge of the lawn. Nasa dulo daw ng bakuran. Against a fence, katabi ng bakod. And you wonder if the wind or some person moved the ball. Nagtataka ka kung yung hangin ba or yung tao ginalaw yung ball kaya siya napunta doon. You do not know if the wind blew it at a steady rate. Di mo alam kung hinipan ba siya ng hangin. If many gusts of wind moved it or even if some children kicked it all over the yard. Ang alam mo lang for sure is that the ball has been moved. Nagalaw siya. Pero hindi mo alam kung paano siya nagalaw. Because it's in a different position after some time passed. Napunta siya sa, di ba, against a fence sa tabi ng ng bakuran ng bakod fence ba yun. These are the two important aspects of motion. Number one, a change of position and passage of time. Two important aspects of motion. Yun pala yun. So so para sa akin yun yung main idea kasi yun yung tinutukoy niya eh. Two important aspects of motion. Yun yung pinaliwanag niya, 'di ba? O 'di ba self-explanatory. Pero kasi kahit parang sa atin self-explanatory, sa iba nahirapan sila diyan. Kaya binabalikan natin yung basics. Basic. Ganun. Number one, find the topic first. Anong topic? About motion. Ano ba yung paragraph na to about? The general topic is motion, 'di ba? Tungkol sa motion kasi lahat ng sentences tumutukoy about motion. Number two, tanungin niyo yung sarili niyo. Ano ba yung ano ba yung gusto ng author na ipaalam sa akin? 'Di ba ang gusto niya ipaalam sa iyo yung two important aspects of motion. Ganun. Basahin niyo yung first tsaka last sentences. 'Di ba yung first sentence natin, interrogative sentence 'yan. What's a motion? Yung last sentence natin, yung two important aspects of motion na sinabi niyang change of position tsaka passage of time. Okay? The last sentence appears to answer the question, what is motion? Sinasagot nito, eto. Okay? Tama ba yun? Sinagot, these are the two Actually, hindi niya, kasi what is motion, dapat definition to ng motion. Paano ito? The last sentence appears to answer the question, what is motion? Dapat baguhin niya to. Lakas mag-critic to kahit ano to, legit na reference. Ba't niya babaguhin? Kasi ito, hindi niya naman define yung motion. Sinabi niya, ano yung two important aspects of motion. 'Di ba? Nag-share siya further detail about motion, but not really that it defined motion. Kailangan baguhin to. Joke lang. Pero 'di ba, nai-gets niyo yung thought ko? Does this mean that sentence is a stated main idea? Perhaps. Lastly, once you feel sure that you've found the main idea, test it. Paano ba tinitest? Tingnan natin dito. I read the paragraph to see if the last sentence could act as a summary of other sentences. Kailangan na na-encapsulate niya lahat ng topics. Ganun. So, ibig sabihin, lahat ng sentences tumutukoy dapat doon. It does. So, ibig sabihin, lahat ng sentences na to
tumutukoy siya dito sa last part mo. The topic is motion and the paragraph describes a ball being moved over time. The other sentences repeat moved and time, inuulit-ulit. And the last sentence includes both of those ideas. Ano napansin ninyo? Doon, yung topic sentence ninyo, guys, lahat ng other sentences tumutukoy lagi doon. Ganun siya para mag-identify ng main idea. Ayun. At sa tingin ko, na-exhaust na natin ang discussion about finding the main idea. Parang walang test sa English ng mahaba ang test na walang find the main idea. So naisip ko, i-topic to kasi very very lumalabas. Very very lumalabas. This always appear in examinations. O, di ba? Parang mas madali pag English. Lagi siyang lumalabas sa test. Ganun. So, ano yung thought ninyo about this topic? Tsaka pag may question, baka may question pa kayo or may gusto kayong i-add. Tawag tayo ng three people, three people para mag-share ng thoughts nila about this. Okay? Dave Russell, your thoughts about this topic? Wait, na-record ba? Hello, sir. Ayan, na-record. Record So, baka, okay, baka kasi hindi na-record. Okay, Dave Russell. Sabi nga dito, sir, sa huling reference, tsaka sa sinabi ko kanina, yung paghahanap mo ng main idea, vital siya sa pag-intindi ng isang text or paragraph. Kasi, sir, kung hindi mo alam or hindi mo mahanap yung main idea ng isang text, kung hindi mo identify yung main idea, hindi mo masasabi na naintindihan mo yung isang text. Kasi sa main idea, kahit pag nalaman mo yung main idea, kahit hindi mo makabisado yung details na ginamit para ma-support yun, masasabi mo kung tungkol saan or ano yung pinupunto ng isang written work. Ang talino nito ni Dave Russell. No? Anong gusto mong course sa college, Dave Russell? Pol-sci. Ha? Pol-sci. Pol-sci? Why pol-sci? To become a lawyer? As your pre-law? Medyo, sir. Oh. But why pol-sci? Yun yung interest ko, sir, eh. Okay. Pwede rin, economics. Or pwede mo siyang gawing major and minor para both. Di ba may ganun sa UP? Kukuha ka lang ng units. Double degree. Yeah, Joke pwede lang, sir. ganun. Major Mahirap and minor. yun, sir. Kaya mo yun, okay? Thank you for that, Dave Russell. Ang Sige po. tatalino ng mga nandito, no? Okay. Juliana, your thought about it. Kasi yung iba maglabas kayo ng camera para nakikita kayo. Juliana, camera, yan. Sorry, Good. sir. Mali press ko. Okay lang, go. Sir, magko-comment sana, magchat sana ako, sir, na madalas yung pinapakita sa reading and writing namin, sir. Especially sa, nakalimutan ko na yung parang may third, second, fourth siya. Tapos, parang hahanapin nga, sir, kung ano yung una. Parang yung parang main idea. Parang ganun po yung first namin, sir. Tapos, minsan po yung first niya is wala dun sa first sentence. Tulad po sa nakalagay po dyan is yung sa, ang tawag dun? Yung sa motion, sir. Di ba sa una po siya nakalagay. Tapos yung sa amin naman, sir, kahit nasa gitna po yung topic, ay yung parang title po ng topic, yun po yung mahirap hanapin, sir. Tapos I find this, ayun po, sir, yan yung sa paragraph 1 po. Madalas po yung topic sa amin. Pero minsan yung first namin is nasa kalagitnaan, minsan mahirap, sir. So, ngayon na topic ko ulit siya, natutunan ko po ulit. Yung main idea nilalagay sa gitna. Minsan po, sir, hindi naman as in yung main idea, sir, hindi yung title. Yung parang yung main idea lang. Yes. Kaya naalala ninyo yung sinabi ko kanina, hindi lang natin i-discuss yung inductive and deductive kasi meron pang iba. Like yung hinted or meron siyang, visual learner ako eh. May pa-square siya kung saan parang ganito siya. Specific, general, specific. Tapos meron siyang, eto pala, diamond pala. Specific, general, specific. O diba? So, iba't iba yung styles of writing. Hanapin ko yung notebook ko for that. Kasi hindi ko siya actually, nung nagsulat ako ng textbook nung grade 7,
sa Diwa. Talagang ako yung nagsulat ng grade 7 textbook sa Diwa. Hinahanap ko siya over the internet para i-review. Wala siya sa internet, hindi ko siya mahanap. Hinahanap ko rin yung notebook ko, hindi ko nakita. So, ang diniscuss ko na lang, deductive and inductive. So, hahagilapin ko yon para It ma-cover natin helps sa a lot, channel. sir. Yeah, so hanapin natin. Thank you for that, Juliana. And may nag-message chat. Sabi ni Leo Christian, question po, mas maganda po ba na magbasa ng topics na nakaka-boring po sa'yo compared sa magbasa ng topics na gusto mo? Thought ko po is mapapractice mo yung mindset mo na kahit boring, may isip mo na makapagbasa ka ng maraming topics na ayaw mo. Ang thought ko dyan, ganito. You need to love what you're doing. If you would like to read more, you cannot go further. You cannot read Sir Luis, always. that rin O, ako dyan. oo, hindi ka pwede mag-read lagi nang hindi mo gusto. Madedemotivate ka magbasa pag ganun. So, as much as possible, read topics that would be of interest to you. Pero at times, syempre, read topics beyond your interest para you can also discover the other side. Juliana, what's your thought about that? Ano sir, madalas po i-suggest ng mga teachers po na if you want to start reading, pag lazy ka, kasi ako nga sir, di ba gusto ko mag-law. Actually, ang pinaka gusto kong law career is divorce. Tapos sir, Oh, dapat sa Japan sir, magtuturo sana ako ng Nihongo. Tapos, medyo, yun nga, nagkaroon ng pandemic. Tapos, doshite, anata wa benkyou, nihongo benkyou shimashita ka? may Hindi Ha? pa ako magaling sir, hanggang anime lang. So, Tapos just sir, tapos sir, ayun nga sir, yung thought ko po dyan sir, lagi ko nire-remind na kung gusto niyo po mag-start ng reading, dun po sa interested ka. Like po sa akin, manga na lang unahin ko po muna. Hanggang sa Yes. novels na manga. Ganun yung talaga. anime sir. Way to develop Yan po, reading, sir. start with what you love to read. Kasi doon talaga, yung dulo kasi ay bago ka mag-critic talaga, ma-reach mo yung part ng pagkikritik ng pagbasa. Ang highest form of reading is deconstruction. Kasi may level yun eh. 'Di ba mag-analyze ka muna? Actually, recognize, 'di ba? Tapos analyze. Marami pa yung levels Iniisa-isa ko lang ng mabilisan. Recognize, analyze, critic, tsaka deconstruct. Highest form or level is deconstruction. Kaya pag nag-English major kayo, ang literary criticism, i-discuss nyo fourth year or last year ninyo. Ngayon, sa deconstruction, sasabihin niyo bakit mali yung binabasa ninyo. Ganun siya. Negas ninyo. Hindi mo lang sasabihin na naintindihan mo yung binabasa mo. Sasabihin mo, bakit mali yung binabasa mo. Ganun siya sa deconstruction. So, bago nyo ma-reach yung level na yon sa deconstruction, kailangan ma-develop niyo yung reading. Paano? Start with reading what you want or what you like. Pero sabi naman, may isang language expert, Krashen, I think, Stephen Krashen, sabi niya, dapat ang pagbabasa I plus 1. Pag sinabi niyong I plus 1, ibig sabihin, kailangan nagbabasa kayo ng reading na higher than your level or current level. Para yun yung kind of reading na mag improve kayo sa pagbabasa. Kasi ano yung ibig sabihin ng I plus 0? Wala na kayong natututunan sa binabasa ninyo. Kasi yun yung current level ninyo. Ang I plus 1, higher level yung binabasa nyo pero nagigets nyo pa rin. Hindi yung tipong parang I plus 2 na hindi ninyo nagigets. Dapat I plus 1. Ganon. So, sabi ni hindi, Fin John to. Yung Vincento kanina. Vincento. Ganun. Para sa akin, palawakin na lang yung vocabulary para mas malaman mo kung ano yung ipinahihiwatig ng bawat sentence. Yes, pero actually, pag nagbabasa ka naman, lalawak na yung vocabulary mo naturally. Ganun din. And one thing that I also would like to share with you para mas mag-widen ang vocabulary ninyo, when you encounter an unfamiliar word, try to understand that and try to use it. Kunyari, naintindihan mo na, gamitin mo siya lagi sa sentences mo. Kasi pag hindi mo siya ginagamit, nakakalimutan mo siya. And tandaan ninyo na napakaraming words sa English. Nadadagdagan patuloy at patuloy na nadadagdagan. So, you just need to read, you just need to write in English. And at times, use these terms. Okay? Maganda na wide yung vocabulary. Ang practice ko dati, nung bata-bata pa ako,
Yung mga words na hindi ako aware, nililista ko siya. Tapos, at the end of the day, inaaral ko siya. Which usually would be about 10 words. Kasi, di ba, 10 words na aralin mo in one day, 300 words na yon in 1 month. In 1 year, nasa 300 times 12, nasa 3,600 words na yon. Di ba? Ganun na kadami yung pwede nyo matutunan ng words. Okay? Questions. Last, ganyan din po ginagawa ko, sir. Yan, ililista mo talaga. Ganun mag-aral sa Japanese, tsaka sa iba't ibang languages naman. Pag may hindi ka alam, kunyari kanji, di ba? Kunyari, hito, o di kaya, o di kaya, kunyari, nichi. So, isasulat mo, di ba? Juliana, nag-Japanese ka, nichi. Di mo siya alam, isasulat mo siya. So, mayroon ako ditong ganito. Sinusulat ko siya. Share ko sa inyo, pwede nyo siyang magamit sa pag-aaral ng language. Ganito. So, nililista ko, nakikita nyo ba? Nililista ko yung mga words na hindi ko alam. Kaya, meron akong card. So, inaaral ko siya kapag ka-break time. Nai-guess ninyo? So, ini-improve ko yung Chinese, Spanish, and Japanese ko sa gantong paraan na ginawa ko dati sa English. So, I hope ma-reach ko rin yung fluency or ganong taas na level sa Chinese, Japanese, and Korean ko. Pero so far, after ng English and Filipino ko, Chinese ko yung pinaka-okay. Kasi kaya ko makapagkwentuhan sa Chinese. Hiragana, yeah. Okay, so yun. Pat, here is where the video ends. Thank you for attending the session. Pero may nag-comment si Dave Russell Ramos. Sabi niya, nandiyan po sa group yung ginamit na PPT ng judge po namin ng division, regional, and national contests. Baka po makatulong kasi baka po, di ba, baka i-topic yung copy reading symbols. Wait. Dave Russell, can you send that? Ita-topic natin yung copy reading symbols next meeting. I-send mo sa akin yung link na yan. Aralin ko siya. Okay. Thank you for attending the session. Next session would be on Monday at 8 p.m. Thank you. And sa mga bagong pasok, please watch the videos from video number 001 to video number 102. Kasi as you all know, nag-advanced topics na tayo ngayon. Like pang English majorship na yung brevity, yung way of discussion. Sorry, yung way of discussion ngayon. Okay? Thank you. Okay? I-upload natin yung 2 videos na to sa ating YouTube channel. Goodbye, guys. Yeah. Thank you for watching my videos. Please don't forget to subscribe our channel by clicking the subscribe button below. Thank you.